Nagpahatid ng pasasalamat si Mayor Carlos Lopez Jr. sa mga kababayan nito sa Asingan dahil sa kanilang kooperasyon sa matagumpay na pagdiriwang ng kanilang Kankanen Festival. Ayon kay Mayor Carlos Lopez Jr., 21 barangay, 21 paaralan, 10 NGOs, 11 Farmers Association at lahat ng 15 opisina ng local government unit ang naging kabahagi ng katatapos lamang na Kankanen Festival. Wala pong gastos ang executive committee, kundi gastos po ng mga farmer, teacher, empleyado at mga iba pong NGO. Kaya yun po yung aming pong pasasalamat dahil sa kanilang kooperasyon sa aming programa. Tampok sa Kankanen Festival ang mahigit sa 500 bilao na hitik sa iba't ibang uri ng kankanen at ayon kay Mayor Lopez na iiba ang kanilang kankanen dahil may sangkap ito mula sa gatas ng kalabaw kaya naman pinakamasarap ito sa buong Pangasinan. Actually, yung kankanen po namin is composed ng malakit, yung sinukob po, opo, yung gatas ng kalabaw, saka mais. Yung talaga po yung kanyang feature. Saka yung ladat po ng nyog. So, kung matikman nyo po yan, yan po talaga yung pinakamasarap na kankanen sa buong Pangasinan. Ayon pa ni Mayor Lopez, kasama niya nagluto ng libu-libong kankanen ang mga nasasakupan nito sa iba't ibang sektor upang maipakakain sa mga bisita na dadalo sa piyesta. Anya sa 600 na bilaod na sa 511 ang nalagyan ng kankanen at balak ni Mayor Lopez na dodoblihin ang bilang sa susunod na taon upang maipasok sa Guinness Book of World Records. Next year ulit po, try naming i-break yung aming record ngayon na 511. Out of 600 na bilao, 511 po ang nalagyan. So, kunti lang po yung hindi po nalagyan. Samantala, ibinahagi ni Mayor Lopez ang kanilang fishing village na matatagpuan sa Barangay Makalong na libreng pangisdaan para sa kanyang mga nasasakupan, particular na sa tuwing weekend. Tuwing weekend o kaya mga walang pasok, pumunta yung mga kababayan namin, dalhin yung mga anak para ma-experience silang mamingwit. Pero kasi ngayon, alam naman yung hawak ng mga anak natin, cellphone kung hindi yung gaming. Kaya sabi ko, this is the opportunity para may divert natin yung attention ng mga bata at may experience din po nila na mamingwit ng isda. Balak na Manggang State Park ni Mayor Lopez ang nasabing fishing village para sa kanyang manasasakupan na sa ngayon ay kasalukuyan pang dinedevelop. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, SMN News, North Luzon.